Hi mga kael, magluluto na naman tayo today. At ang ating recipe ay ang tinolang manok na may talbos ng sili. So ano pang hinihintay natin? Let's start cooking! Ito ang ating mga ingredients. Kailangan natin ng manok, sibuyas, luya, bawang, kalamansi, sili. Kailangan din natin ng sayote. Kailangan natin ng talbos ng sili, Maggi magic sarap, paminta, patis, at mantika. So, ayan, nahiwa na natin ang ating mga ingredients. Painitin na natin ang ating kawali. Pag mainit na, pwede na natin ilagay ang mantika. Painitin lang natin ng mantika. Pag mainit na, pwede na natin ilagay ang ating bawang at sibuyas. Sama na rin natin yung ating hiniwang luya. Halu-haluin lang natin mga kael at hayaan natin itong maging golden brown. So pag golden brown na yung ating sibuyas, bawang at luya, pwede na natin itong ilagyan ng patis. So, mga kael, nilalagay natin uli ang patis para mawala yung lansa. Next, pwede na natin sangkutsahin yung ating manok. Kaya natin ito na maluto. So, takpan muna natin mga kael. So, check na natin. Yan. Nasangkot siya natin yung ating manok. So, agawin lang natin yung ating manok para manuot yung lasa dun sa mismong karne ng manok. Then, pwede na natin ilagay yung ating sayote. So, mix lang natin. And, pwede natin ulit itong takpan para maluto yung ating sayote. So, ayan. Kumukulo na yung ating tinola. So, nilagyan natin kanina ng tubig yung ating sinasangkot siyang manok. So, yun yung ating sinabaw. So, haluin lang natin ulit yung ating manok. And then, pwede na nating lagyan ito ng pamintang durog. So, depende sa inyo kung gaano nyo karami yung paminta yung gusto nyong ilagay. So, mas marami, mas masarap. So, yun depende pa rin sa inyo yun guys. Kung gusto nyo na wag overpowered yung paminta, kontian nyo lang. So, syempre, pwede na natin ngayon lagyan ng Maggi magic sarap. So, ang Maggi magic sarap ay nagpapasarap ng ating mga daily recipes. So, haluin lang natin para humalo yung lasa nito dun sa ating sabaw. Ang bango. So, lagyan natin ng konting bechin. And pwede na natin ngayong ilagay sa ibabaw yung ating talbos ng sili.
Medyo ikalat lang natin ng onte pero wag natin ihalo. Kailangan nandun lang sa may medyo ibabaw. And then, pwede natin itong takpan ulit. At hayaan natin mag-abot yung kulo. So, ayan. Check natin. Ayan, kumukulo na. At, naamoy nyo na ba ang tinola? So, luto na ito guys at pwede na natin i-serve. Ayan mga ka-L. Luto na ang ating tinola manok na may talbos ng sili. So, nilagyan lang natin siya ng siling pula. Masarap pa partner ito o lagyan ng sausawan is yung patis. At lalagyan natin ng siling pula. So, diba? Easy cooking lang mga ka-L. Madaling sundan at madaling gawin yung ating recipe today. So, for more sulit tipid recipes, please subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Kainan na! Bye-bye!